naman pala eh. Parang okay na yung dalawa. Iwanag na. Dito na lang yan. What's up? Set up lang kami. Ha? Diyos, may 3 cabinet na dala. Sa atat 2 aquarium. Eh, kita ko na yung mukha mo eh. Nababad trip na eh. Di ba? Yay! Ano ba Naka-open yan. patungan nyo pa namin dito? Sa pen. Piinit na akong lumo. Kaya ka magbubol. Sakit na Oo, irita lang siya eh. Bad trip eh. Yes sir. So ito, dini-DIY niya lahat. Lagi kayo ng ganito para... Hindi kayo kita sa meron kayong privacy. Hello. Mas okay yan kaysa nag-tent pa nga naman ngayon. True. Ito lang ba sabi? Tsaka? Wala ka na? Ulit ang akin. Grabe ako. Yun na lang muna gamitin mo. Ha? Yun na lang muna gamitin mo. Panghugal. Tapos bili ka ng pangluro. Ngayon na. At toothpaste. Ang masarap. Parang nakaisa ka dun. Josh! Oh! Alam mo, magago ka pa. Tambay-tambay ka pa kasi ngayon. Dati na-addict din ako sa ganito. Puro ko lang nakikita. Ano babangin mo? Eh, ginamitan ng power tools ng plaka lang niya. Ikaw vlog ka. Kitang-kita ka dun. Video. So, pagpalitin natin yung mukha ng Toyota. Saka ito Sumigat, no? Pep lang. Boss na? Bawas na yan. Oo, may basahan pa ako niya. So, ganito. Oo nga. Oo, yung may-ari. Wala bang tigapunas yung may-ari? Oo, inisira natin to. Bibigri sa lata dyan. Ha? Promote mo naman. Promote mo. Pwede to. Iitim nga pa ganun. Iitim nga. Saan ang camera? Baka naman. To the night, I see nothing but stars falling. Into the night, I see nothing but stars. Let you go, but I can't. I stay around. You just keep playing me like a fool. Into the night, it's so good. I'm good. Take my time. I'm not. Kain muna tayo. Sige. 2, 3,
Cheers! Ha? Ay ka, dali! Ay ka! Oh, nasa gusto ano? Sarap ng pansit. Sama. Sapyaw! Mark! Matigas dito. Binuksan nila yung pinto sa kanila. Swimming na kayo. Diyan lang. Malapit lang. Marcos sa mababaw.